Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Radio. Action Reports, first portion. Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sining ka-Aksyon, Aksyon Rex Cantong. Kamusta nga to sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag sa area man sang Oriental nga nagapamati diri sa aton sining pagpangalagad plus ang aton sining mga ka-aksyon sa bugos nga Rion Size kada Webes and Friday action hens no. Webes and Friday, 4:30 kita nagasugod mga kaaksyon. Sige, samtang pahunay-hunay kamo sa siningaga, ang iban sining marusako-sako na especially sa may mga kaladtuan, sa may mga negosyo, sa sining adlaw, tiga temprano pa sila himos mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia sa diri ginamang madugay. Ini may kangtaran sa isa ka purok sa Pandanon Don Salvador Benedicto ginpaidalom sa 3-5 ka adlaw nga granular lockdown. Samtang sa BCPO naman nga balita, 11 ka mga miyembro sang Philippine Army magabulig sa 52 ka mga PNP personnel sang Bacolod City Police Office sa contact tracing. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, SP o Sangguniang Panlunsod nagapangabay sa City Legal Office sang update sa investigasyon angot sa pagpanapasang puno sang sa Bacolod City Old Airport. Kaga maki-update kita karon sa patrol parte sa sining shooting incident kinagluntad kagabi dra sa atubang sang barangay hall sa barangay Estefania sining syudad sang Bacolod. Samtang sa balita nasyonal naman, DOH, ang Department of Health, ang isa karon sa mga nagabuyagyag sang COVID-19 data kag wala gina-manipulate ang information. Ini ang ginpabutyag sang tagdumalahan ni Dr. Letia D. Guzman. Kag maki-update na sa nagahilapit ng eleksyon manti ini ng bulan kag hasta sa bulan sa Oktubre amo nang filing sang COCT subong-subong sining mga tinion mansigho tikay mga kaaksyon no linya ti marusadya ini nga sitwasyon no. PDP laban nagapatigid nga si Duterte ang still open for Vice President position despite sa mga resisting call nga ginapatuhoy. Tido ginalantaw nga mangin Vice Presidente siya kuno sang Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan PDP laban ang nagpabutyag nga ginahingyo gid ni siya nga magapapili bilang Vice Presidente. Ang pamangkot sinong presidente? Ati wala na iba ni bata niya si Sara Duterte Carpio. Ang matabo sini Duterte ning matabo sini ay kasadyain tao no. Sige, pila lang ini sa mga balita sa sining nga adlaw.
By the way, ang pagsaka sang COVID-19 nga kaso sa iban nga bahin sang Mindanao kag Visayas will likely last for a daw makabig na isa ka bulan, no? Ini ang ginpabot sang eksperto gikan sa Octa Research Group. According kay Professor Guido David, nga mga 2 ka bulan siguro nga ma-contain ang previous nga kaso sa spike nga natabo sa Metro Manila kag Cebu City. Usually mga at least 1 month ang dala sang surge or ang pag-surge sang isa ka locality mga kaaksyon para sa magamay nga LGU. Usually tag isa ka bulan at least pero kung kaisa nga naglabot pa ini 2 ka bulan, no? Heightened restriction mga kaaksyon. Sa ilang monitoring report, ang independent group sang mga eksperto ang nagpabutyag ng syudad sang Cagayan de Oro, General Santos, Coronadal, Cotabato kag Davao nga mga areas of concern bangod sang pagsaka sang numero sang nalatnan mga kaaksyon, no? Ti sa Octa ginpabutyag sang Octa nga ang Coronadal ang yara na sa double nga pag kuha karon sang balatian daw yara sa 54% na. Ang sa Davao kag ang 62% yara naman sa Cotabato. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 4:37 na nga tunoras. Diri sa aton sini nga pagpangalagad, standby Aksyon Alvin Graba sa patrol kay aton hibaloon karon dugay-dugay ang nawong sang palibot sang syudad sang Bacolod. Daligid lang mga kaaksyon, standby anay, manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa sa
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a third... Aksyon Reports, first portion.
Pabalik kita diri sa atong sining palatuntunan ko ang tanang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. We have Aksyon Alvin Graba. Kamustahon tanang nawong sang palibot sang syudad sang Bacolod sa kutob na labayan ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Balita sa patrol. Yari ang kaundan sang mga reports kag sitwasyon sang palibot sang syudad. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Bye! Good morning, bye! Good morning to. Subong aga aksyon sang laragway sa dalaron karon sa syudad sa Bacolod. Di mayad subong, no? Medyo mala ang dalanon sa syudad masyado yapon katawhaw sa piyak sini. Ng alas 4 pasado na manog alas 5 na ang nakitanta ang kalabanan nga makitantas dalanon ang nagapanilhig sa dalan aksyon narang sinibalang mga street cleaners. Muni ang kalabanan nga nakitanta nga makitantas dalanon may ara sa area sang Burgos, may ara man sa area sang Lacson, even man aksyon na rex ang area sang barangay Villamonte. Amat-amat naman no, sa pagpaninlo subong kaagahon. While ang iban nga mga salakyan di pasahe at least kahit papano ya sa mga kauturan ta temprano panindahan. Subong kaagahon available na may nagabiyahe na going sa area sa downtown from home site area. May nakita naman kita diriya halin naman sa area sa Fortune Town. Kagina nalabihan man sa nga patrol, samtang kapatulong kita sa police station number 2, ining mga driver kauturan ta, nga nagadala man sa salakyan di pasahe halin sa area sang barangay Bata Aksyon Rex. While ang ibandri, ang mga tricycles, of course, amaning makabig, ginakabig, tabala Aksyon Rex, mga hari isang kalsada, of course, ara sa mga dalanon ti kung may pasahero, imbis na kuntani ara sa outer lane, ara sila sa center o kung sa pinaka-fast lane. Galing kay tin, kung kaysan dalaga nila, batyagan mo man, kaysa gani 40, 30, nga ara pa sila sa tunga sang dalan. Dapat ara sa panghigaro, no? Ano muna ang pinaka-importante sa tanan. Subong kagahon aksyon na Rex ang laragway man kung ara ka stubang mismo sa regional hospital. Both ara ka sa dalan sa Lacson kag dalan man sa Burgos, particular sa mga ER, sa ER. Damo man sa mga ututan gadahulat aksyon na Rexo nga malawagan ang ila sining nga pangalan para kit paano iya nga makakuha o kung mapakabalo sila sa updates ang ila sining nga mga pasyente. Ara man sa tubang sang ER aksyon na Rex kayong iban damo may ginakitan kita halin man sa area sang Canlaon. Subong gani aksyon na Rex while ang patrol patulong sa downtown na area ang mga salakyan sa mga bus bala, mga libre sakay for medical health worker ang amat-amat naman na tipon diri sa area sa downtown aksyon na Rex. Nakita na kita pagkadto sa Granada, iari diriya pagkadto sa Sumag, iara man aksyon na Rex, isa pa diriya going man sa area sa mga barangay Banago. Ramani ang laragway kaga observation karon sa Ang patrol. batikulo matamat traffic na da sa Panukoy. Yes, aksyon na Rex, i-check na ni ang area sa... Ayo, gali, no? Amat-amat na kaya traffic, aksyon na Rex. Di joke lang, joke lang. Oo, joke lang. Kasi masiling ka mo traffic ida, no? Ma-traffic lang na sa karon kung magwa na si Aksyon Eric magbanwa, no? Oo. Kay birthday ni SM Nona sining nga adlaw. Happy birthday, SM! Happy birthday to you. Happy birthday, happy 18th birthday, No, no? 18? Kay, 18 pa lang si SM? Oh, yes. Ate, 18. okay. Hindi mo na iya. Oo. Happy birthday. Oh, salumukan ka sa 18. Daw na salamukan ko sang birthday mo nga 18 years old si SM. Oo. Happy birthday, sa atin. Actually, 22 na siya. 22 na gali siya? Oo. Okay, no? 22 na siya. Happy ko gali Kung si 18, pare no? Eric, kaya 20. Oo, 20 na si Papang. Happy birthday, liwat kay SM Nona. Amo wala ning adlaw nga para sa iya today, no? June 10.
Oh, June 10, dumduman ta. This is a special day. Yes. Oh, June 10, birthday ni SM. Happy, happy birthday from all of us. From the bottom of my heart. Okay. Sige. Makas-advance ka? Yes. Puli tadaan. Ay, oo. Para manda karon, Sinday Marnie, this kahit papano kay medyo busy si SM, hindi tayo na advance. Dito lang ta kay Marnie. Sige, ayos. Yes, aksyon na Rex, no? So para muli ang laragway karon sa syudad sa Bacolod. Ang observation sa patrol, ginadulong sa inyo sa Mighty C, ang alkaline vitamin C ni kapapakod, nagapapaskog sa aton tag. Papang nanikirao ang kaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Aksyon Reports, first portion. Ayos, salamat kid Aksyon Alvin Graba sa sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Bawperti, alin sa idalom astas mabaw perting pasaka na sinisang preparasyon sang kadlawan ni SM Nona. No? Happy birthday SM Nona, magbanwa sining adlaw, no? John 10. Kay Sir Alex Montesa, may lang pagpamati. Kay Niel Brian Balues, good morning lang. Mayugid nga pag-monitora. Ronnie Mananghaya dra sa of Saudi Arabia, good morning lang, no? And kagawad Imbong Jocampo, salamat gid, no? And Jinky Dialagdon, good morning lang, Jinky. And kay Mr. B-Boy Villasor, kay sa mga gang Kunubaw, gang Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mr. Milili Uligo, kag sa tanan nga EFC, kag sa pamilya, dira sa Barangay Pandanon, DSB. Morning lang, no? Halin sa kay Day Jinky de Lagdaon. And sa kay Marsky P. Precalen Hirolio, may lang ang pagpamati dra sa Jeddah. Marcy Precalen Hirolio, no? And Mr. Milili Oligo, good morning lang, Sir Milili Oligo. Kag sa mga naghigop na sang mainit nga kape, dira sa MM's Body Cafe sa Barangay Tangob. Good morning lang, no? Kay Mr. Milili Oligo. Kay Man Jo Arniho, good morning lang. Kay Ma'am Vanessa Mayo, ara naman siya. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo. And sa kay Jinky, kay Noel, kay Alex Montesa, and Mr. Milili Uligo, no? Thank you, gid, Ma'am Vanessa M. Mayo, no? Okay, sa kay Daday Hilado, good morning lang. Dira sa Barangay Alihis, sining syudad sang Bacolod, kay Daday Hilado, no? Lisa Castellano Parungaw, may lang ang pagpamati from Cabanatuan City. And si Mr. Milili Oligo, gatamyaw lang sa kay Vanessa Mayo, kay Jinky, kay Noel, kay Alex Montesa. Halin sa kay Mr. Milili Oligo. Kay Rinaldo Riparo, good morning lang. And kay Antonio Cervantes, no? Antonio Cervantes, San Juan, Puerto Rico, Norwegian Joy. Great ko lang, Purok Brotherhood, Barangay Sumag. God bless mga kaaksyon. Ayos, thank you so much, Sir Antonio Cervantes. And Joy Iscare, no? Kay Joy Iscare, may lang pagpamati. Kay Joval Trinidad, dira sa Kabangkalan, good morning lang. And sa kay Niel Brian Baloes, may lang pagpamati dira sa mga paryente sa Taytay, Lugway, Hinigaran, kanday nung Siupaw, kag nung Gudo. Good morning lang sa inyo. Watching live from Purok 4 Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan. No? Ayos, kay Linard Picok Barcuma. Ara na siya. Si Rina, may lang pagpamati, Rina, no? Tamyaw lang.
sa kay Nanay Gamay kag Tatay Burdig sang isyo nga always gid nga pamati sa Aksyon Radio. Ayos, salamat gid Rena, no? Muda mo man mensahe mo rin na do isa man ka batulang mensahe ba. Sige pakaroon tada mga kaaksyon ang iban pa nga mga mensahe. Dali gidang kay matag tapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining palatuntunan alas 5 impuntong aton oras, las 5 na sang aga. Mga kaaksyon, bugtaw na kay adlawon din. Ay pwerte, las 5 pa lang impunto sining aga. Daligid lang mga kaaksyon kay si Aksyon Eric Magbanwa
May balita ini may kang tanan sa 11 ka mga miyembro sang Philippine Army nga magabulig sa 52 ka mga PNP personnel sang Bacolod City Police Office sa contact tracing, no? Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Police Balita. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. 11 ka makatapo sang Philippine Army ang nagabot sa Bacolod City Police Office nga magaserbi contact tracing kasulod sa pagsaka sang COVID-19 cases diri sa masyudad sa Bacolod Tuhay sa unang report nga anom lang kakatapo sang Philippine Army. Magluwas ni Aksyon Rex, magapatigay man sina sa rekorida ang katapos ng Philippine Army sa mga barangay agon masunod ang health protocol. Madumduman Aksyon Rex, may 52 ka PNP personnel ang Bacolod City Police Office nga nagaservi contact tracing. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Estrellada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nagaupod ang kapolisa sa City Health Office sa pag-investigar sa mga persona nga nakaistorya sa nagpositibo sa COVID-19. Sa pinakaulihing nga datos sa Bacolod City Police Office, may 141 ka mga kapolisan ang sadto na positibo sa COVID-19, sa diin 131 diri ang nakarecover, kag pulo na lang anabilin sa quarantine facilities. Liwat kag in-remind ni Police Lieutenant Colonel Estrellada ang kapolisan sa syudad sa Bacolod nga magsunod sa mga health protocol agod malikawan ang virus sang COVID-19. Magluwas ni Aksyon Rex, nagapanawagan man si Police Lieutenant Colonel Estrellada sa mga pumuluyo nga nagapatigayon sa pagbaksin sa mga barangay nga hindi sila magkadto kung wala ang ila silingalan sa listahan agod malikawan ang pagginutok. May coordination kag ginahimo ang opisina sang Operations Branch sa Bacolod City Police Office sa mga barangay health worker kag barangay official agod masunod ang husto nga sistema sa papatigayon sang vaccination sang COVID-19 diri sa mga syudad sang Bacolod. Ang aton nga personnel sa barangay, no, kag definitely may tawo man ang aton nga city health. So sila na da ang may authority gid kung sino lang ang makapalapit dira sa aton nga vaccination area. Ito kabaluman kita may listahan na ina siya di sa gin priority sang Department of Health. Ang sa amon sa PNP magluwas sa peace and order na tuka na naman sa amon ang implementation sang minimum health protocol. So, aradang aton nga police to conduct sang rekorida, of course, ang uplan sita to ensure sang orderly nga pag-conduct sang aton nga vaccination program. Sa part sang DCPO, siguro sa aton kauturan, no, kaya may mga listahan naman ang aton nga barangay. Siguro coordination lang sa aton nga barangay kung ara ang ngalan nila sa amo sila nga adlaw para hindi man sila blama tulan kay ang number sang vaccine limited lang man na siya kag ang aton nga area gamay man. So, para ma-decongest naman, hindi man kita maginutok sa area, i-coordinate na nila sa barangay kung pwede sila kahit base lang maginugusot sila tanan, kaya hindi naman sila ma-over sa ating vaccination activity. Police Lieutenant Colonel Estrellada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, sa interview sa Aksyon Radio. Ining report, ginadulong si Sakaluan sa report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Salamat gid kay Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, no? Daligid lang kay ma-recap ta na isang resulta sang small town lottery o kun STL kahapon ning resulta, no, sa first draw hasta sa third draw kagabi mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. Ma-recap ta nay mga kaaksyon sa resulta sang STL kahapon. Resulta sa first draw 33-28, 33-28. Ikaduha nga resulta 9 kag 10
9-10. Kag ikatatlo, kagabi na ning resulta, 3-25, liwat 3-25. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Dugangan ta, maluto kita na iho. Yaring resulta sang Mega Luto 645 sa sining adlaw, no? Grand draw pag ito, may grand draw loto pa 655, no? Sige, sa Mega Loto result kita wala sang jackpot winner. Yari na ang Loto result. Yari ang Loto result sa Mega Loto 645. 4, 13, 18, 45, 25, 16, liwat 4, 13, 18, 45, 25, and 16. Samtang sa Grand Lotto 655 mga kaakson, no? Resulta, wala man sang jackpot winner, ho? 22, 4, 24, 6, 9, and 49. Liwat, 22, 4, 24, 6, 9, and 49. Yari na ang Loto result. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5, 7 ng aton oras. May lang pagpamati kay Delmar de Kinia, no? Dira sa Florida. Delmar de Kinia, no? Sa Florida. Salamat gid Delmar. Kay Yvonne Boetzer, thank you gid Yvonne, voice share, no? And inilaos kay Nanay Isabel sa Quintown Victorias, good morning lang. And sa kay Angela Liarte gayon dato, may lang pagpamati sa Bangga Tutong Bangga Filisa, Barangay Filisa ni Guro. Bangga Tutong Barangay Filisa, sining syudad sang Bacolod. Kay Angela Liarte gayon dato, no? Kay Shabina Aquino, good morning lang dira sa Saudi Arabia. No? Kay Shabina Aquino, good morning lang. And Pichi Tahan Tordelios, may lang pagpamati, taga Mandalaga National High School. No? Kay Pichi Tahan Tordelios, morning lang. And sa kay Joel Trinidad, regards lang to Sir Eric Waigitada, Magbanwa, no? Sige, Joval Trinidad. Felinora Oliveros, mayong agagid, dira sa Barangay Robles, La Castellana. Felinora Oliveros. May Mikaela Gilaran araman from Jeddah, ga monitor man sa siling mga inoras. Mikaela Gilaran, no? Kay Dods Dalida, good morning lang, dira sa Barangay Singkang, sining syudad, no? Dods Dalida. And Jason Alegria, may lang pagpamati dira sa Cadiz City Public Market, no? Ga-monitor via FB Live. Thank you so much, Jason Alegria sang Cadiz City Public Market. Thank you, gid. Bukas na subong. Angela gayon dato Castillo, great ko bata ko sa Libanon, si Maricon Castillo kay Gloria Moreno from Bangga Tutong Filisa, Bacolod City. Halin sa kay Angela gayon dato Castillo. Daday Hilado, good morning. Daday Hilado. Kag kay Michelle Castillo Marhin, good morning lang. Gapamati na sa aton sining programa. Si Michelle Castillo Marhin. Emelda Hamilo Babuanga, Kapitan. May lang pagpamati dira sa Barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Kap Imelda Hamilo Bangwanga, no? Kay Utay Benedicto, tamiyaw lang sa mga kay Toto Castro kag Norbing Hinubata nga naga-monitor adlaw-adlaw. Halin sa kay Utay Benedicto, no? Milagros, morning lang. Milagros Morales from Barangay Maao, no? Salamat gid Milagros, no? And Evelyn Nipomusino sa Lower Bicutan, Taguig City. May lang pagpamati Evelyn Nipomusino. And Giselle Franco, no? Listening from Maao, no? Thank you so much, Giselle Franco.
And daligid lang kay Carmelo Lim dira sa Los Angeles, California, USA. Salamat gid Carmelo Lim. Joseph Pacifico ga pamati sa Baliwagan, San Enrique. Sining nga oras. Joseph Pacifico, morning lang. Arnold Bidayo, mayong pagpamati gid kag Atiya Kim Eriman. Thank you so much gid Atiya Kim Eriman dira sa Morsya. Chofilo Espanola Jr., mayong aga gid Sir Chofilo Espanola Jr. Paring Jenny Ulati ga monitor man dira sa Sagay City, no? Jenny Ulati. And sakay Aida Alunan, morning lang. Aida Alunan, no? Rimar Beranyo Lingoste, may lang pagpamati man, Rimar Beranyo Lingoste. Kay Ernie Odasco Lidas, good morning lang. And sa kay Steve Ryan Clavero, good morning lang Steve Ryan Clavero. Tamyaw ko lang the Vero family sang La Carlota. Watching me in Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Sige, halong lang dira Sir Steve Ryan Clavero. Ayos, sige. Daligi lang mga kaaksyon. Sanbayan ay balikan ko lang ng iman nga mga greetings. Matapos lamang ini ang pilata ka mga commercials, balikan ko lang ang dugang pang nga mga balita sa diligi lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nire-rekomenda. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 5:24 ng aton oras, 5:24 na. Kadto antang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sanggunian panlunsod nagpangabay sa City Legal Office o kung CLO sang update sa investigasyon sa pagpanapasang puno sang Bacolod City Old Airport diraho. Atong nakaligad nga mga isyu, ano na itong update sa to? Yaring report ni Aksyon Dale Salazar. Balita City Hall. Yari ang report. Upod na kay Aksyon Dale Salazar sa City Hall. Aksyon Dale. Kahapon nga adlaw nagpasa sang resolusyon ng sangguniang panglungsod nga nagapangabay sa Bacolod City Legal Office pagiman sa City Mayor's Office nga tagan sang update kag report ang konseho angon sa update sang investigasyon angon sa pagpanapasang puno sa may dalan Araneta sa may Bacolod Old Airport. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Carl Lopez, ang chairman sang Committee on Environment, kag ginanimos sa ginaprubahan sang konseho. Ginpahayag ni Lopez Action Fred nga base sa iyang pagpangusisa kinahanglan gid man nga tapson ang puno
puno bangod nagatuga ini sang road hazard sa publiko, bikers o kon mga motorista kag nagaapekto man sa drainage sa lugar. Gain pahayag ni Lopez nga luyag sini nga makitang report sang CLO antes maghimo man sang konklusyon kag malakip sa record sang konseho. Kung madumdum man Aksyon Rex na kay isyong San Robago sang tree cutting permit para sa pagtapas sang pila ka puno sa DPWH Bacolod District Engineering Office nga mayara man sang proyekto sa lugar. Tub-tub karon nagapabilin sa gihapon nga suspendido ang proyekto sang DPWH sa lugar. So I wanted first to investigate, to hear their report. I want to read through it, and then I will make my own conclusion based on that. Based on what I see and based on their report, and I will also make my recommendation. Dapat yan si Bacolod City Councilor Carl Lopez. Santon Plus Gold mga kaaksyon 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic, balunggay kag spirulina. Basta kape. Kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sa Aksyon Rex Cantong. No? May lang nga pagpamati kay Sir Erwin de Catoria Gonzales ga monitor na sa Barangay Maaw kag nagahigop sang mainit nga coffee. Ay, pertya. Thank you, Gid Sir Erwin de Catoria Gonzales. Mila Milyara Sapol, good morning lang, Mila Milyara Sapol. No? Kay Jeric Vinson sa din siya, mayong aga Aksyon Rex, shout out lang gali sa Japan, Michael J. Doki, kag Juna Sumande. Ayos, thank you gid Jeric Vinson, kay Elmer Bailon Varono, good morning lang Elmer, kay Edna Dormitorio, good morning lang, listening from Las Palmas Subdivision. Okay, dala sa Barangay Singkang Airport. Salamat gid Edna Dormitorio. Kag Yorb Quiniol, may lang pagpamati kay Sir Yorb Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Gatamyaw lang sa Tisara family, kag Lucinio family dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Kay Javia, may lang pagpamati, Javia, dira sa Barangay Binubuhan, Bago City. Kay Alfonso Bionson Molinos, sir, may lang pagpamati Alfonso, Sir Alfonso Bionson Molinos from Fabrika, Sagay City. No? Thank you, good sir, Alfonso Bionson Molinos. Arvin Gustilo, may lang pagpamati, Sir Arvin, dira sa Banwa sang Manapla, Sir Arvin Gustilo. No? Ami Rivera, good morning lang. Toto Balulot, good morning. And Warren Ortez, good morning. Kay Sir Ronnie Gordon, morning Sir Rex, and happy birthday da kay SM. Agani man. Sir Ronnie Gordon. Girly Gabawa, may lang pagpamati Girly. Kag shoot out lang kay Norway Omitin, no? Norway Omitin, kay Rosalind Facultad, Roslyn Facultad, kag sa ila cute nga baby nga si Baby Red. Thank you gid sir. From Alihesa. Girly Gabawa, thank you gid. And
Sa kay Diding Alojamento, may lang nga pagpamati dira sa Pontevedra, Diding Alojamento, no? And Nixon Relo Tabernado, may lang nga pagpamati Nixon. Thank you, gid Nixon. Marian Paragiton from La Granja, thank you so much, Marian. Antonio Flores sa e-taxi. Sige biyahe to, sir. Thank you, gid sir. Antonio Flores, kag sa mga kaupdanan mo dira nga mga taxi drivers, no? Felix Magtulis Villatora, may lang nga pagpamati, Sir Felix Magtulis Villatora, no? Robert Roma, may lang nga pagpamati, monitor sa Isabela, no? Tamyawi lang si Pingping sa Kapihan, monitor sa Banwa sang Isabela. May lang nga paghigop sang kapida. Marian Paragiton, may lang nga pagpamati, tamyaw lang si Unyot Paragiton, monitora. Ayos halin sa kay Marian Paragiton, no? Dante Makilan, good morning lang, Dante Makilan. Kagawa Dimbong Jocampo, salamat gid, Kagawa Dimbong Jocampo. Arman Regalado, sang Montara Isabela, thank you so much, Sir Arman Regalado. Elias Bandada, good morning lang sa Tabuk Swarma, Saudi Arabia, thank you gid, Elias Bandada. Larry Rico, sang Purok Kalubay, Barangay Sampinit, Bago City. Salamat gid Sir Larry Rico. Cory Vidaha sa Kuwait, thank you so much gid Cory Vidaha. Bia Jonathan, present naman sa sining mga inoras. Thank you so much Bia Jonathan. Kay Salvador Tanilion, condolence lang sa pamilya Ostal, no? Untal, pamilya Untal, sorry. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby anay, matagti kita pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Radio. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated,
Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CantongNo Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh.
Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 kadtuan taring balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Inimay kang tanan sa isa ka purok sa Barangay Pandanon, banwas ang DSB, Don Salvador Benedicto, ginpaidalom sa tatlo, tub-tub 5 kaadlaw nga granular lockdown. Yaring report ni Aksyon Marlon Hinovia. Balita Kapitolyo. Balita sa Kapitolyo, we have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Umpisa kahapon nga adlaw, Hunyo 9 tuig 2021, ginapaidalom sa ginatuwag nga granular lockdown ang Purok Super L, Barangay Pandanon, banwas ang Don Salvador Benedicto, Negros Occidental, pagudman sang kaso sa COVID-19. May pila ka mga persona nga nag-aisar sa mga lugar nga nagpositibo sa COVID-19 kay galiyon nga mayara sang ginpatigayon nga contact tracing. Ang mga lockdown ginpatuman sang banwa agod masiguro nga malimitahan ang paggagwa kapag lagaw sa mga residente kag mapunggan ining duga nga paglaptapa sang virus. Ang lockdown magalawig sang 3 tub-tub 5 ka adlaw depende sa dalagan sang sitwasyon kag sa dalagan man sa ginapatigayon nga contact tracing. Bangod sa mayara sang 113 ka mga panimalayakon households ang apektado. Nabaluan nga ang Don Salvador Benedicto, isa lamang sa mga lugar sa Negros Occidental nga mayara sang pinaka-jutay nga aktibo nga kaso sang COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:48 ng aton oras. Ulay hununta siguro ng aton sining patrol mga kaaksyon. We have Aksyon Alvin Graba. Manghisayod ta sa mga balita gikan diri sa siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 4 led by Police Master Sergeant Jigger Sabuan. Sa natabo nga shooting incident last years pasado kagabi sa atubang sang Barangay Estefania Hall sa along Barangay Estefania diri sa siyudad sang Bacolod. Sulod diri kay Cebuan Aksyon na Rex liwat nga magabalik subong adlaw ang ila sining hanay sa lugar sang insidente sa paglaom nga makakuha ukon makita sa CCTV camera ining 4 ka mga wala makilala nga taga-lutang sa biktima nga si Danilo Sangkap Jr. Kaga residente ni sa Barangay 7 sa poblasyon siyudad sang Victorias. Anong background dyan sini? Ang background din ni Aksyon Rex ang nagapakik-angot man si Cebuan sa mga kapulisan sa idalom sang Police Kunal Victoria City PNP. Basin ba lang may record man ang ining biktima o kung ano ang pagkatawo sini Aksyon Rex. Pero taga din siya, taga Estefania man?
may gingkadtuan initial action Rex, pero pero taga-Victorias gini siya. taga-Victorias gini siya. Action Rex, no? So, sa initial 3 action Rex man, kay suno siya, sulo kaya sa buwan, nga nagalaom siya nga makitaan man in plate number bala sang SUV nga kaga makilala o kung makita man ang alaragway sining apat ka mga persona kit aligar amo ni ang tagluthang kag responsable sa pagpatay diri aksyon na Rex kaya sangkap, no? Sa dugang pagid naton nga Anong gingamit ni sa kay sangkap? Na-recover action na Rex initial pero paidalom sa examinasyon. Initial action na Rex sunod sa iya kitao naman kung caliber 45 kag ang 9mm action na Rex, no? Basiyo palagid lamang pero subject pagyapon ini subject gyapon ini action na Rex sa examinasyon sa idalom naman sa scene of the crime operative. Di nang bangkay sinisubong? Bangkay subong diri aksyon na Rex ang biktima ang yara karon sa may diri sa may Burgos XMK amon aksyon Rex, no? I think okay, dra sa may Burgos gali. sa may dalan sa Burgos, Lupisay na. Yes, aksyon na Rex. Basi ma-follow up mo da, basi may pamilya na aksyon Alvin man nga nakakadto dra kag taga diin gid ni siya taga Victorias gid ni siya Gapuli or sa Estefania man? Aksyon na Rex, i-follow up tagid ni, no? Kay ongoing pa man ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 4. Sa station number 2, aksyon na Rex, so may dakpan man to sa bypass operation, las 9:50 kagabi. Sa dalan sa Aguinaldo, Barangay 4, diri sa siyudad sa Bacolod, din nadakpan ginkalala kay Reginald Alarcon. 25 anyos from nagapuyo sa Fortune Town B, Barangay Estefania. Si Alarcon ang ginakabig man sa mga kapulisan bilang street level individual din nakuha sa mga otoridad. Ang pito ka plastic sachets ang suspected shabu, more or less 5 grams, no? May standard drug price 34,000 pesos. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Salamat gid sa patrol. We have Aksyon Alvin Graba sa balita. Bantayan ang dugang sining nga mga developments karon parte sa sining shooting incident nga nagluntad kagabi dira sa area sang Barangay Estefania, tubang lang sang Barangay Hall sang Barangay Estefania na tabo ining insidente. Karon dugay-dugaya. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't Aksyon Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, mga kaaksyon. No? Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Abuso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,